Liquor was the only love I'd known. But you rescued me from reaching for the bottom and brought me back, being too far gone. Oh, that's smooth as Tennessee whiskey. You're as sweet as strawberry wine. Good morning guys. So day 2 na ng ating trip sa Northern Pangasinan. And bago tayo malis ay kakain muna tayo. Then punta tayo ng Bulinaw Falls 2. So kakain muna kami guys. And after na ay iayos na namin ang mga gamit namin para sa next destination namin. Bali dadaan muna kami sa palengke ulit para mamili ng mga kakainin namin doon. So habang nagpre-prepare ang mga kasama namin ay gusto ko lang magpasalamat sa Tondo Beach dahil sa napakagandang experience. Sobrang solid at sulit ng experience mo dito guys dahil sa napakalinaw at lamig ng tubig, and samahan mo pa ng white sand. Dito na tayo, palis na tayo ng Anda. Punta tayo ng Bulinaw Falls. Salamat Villa Cecilia. On to the next venue na tayo guys. Daan muna kami sa public market ng Anda para mamili ng aming babaunin doon kasi medyo liblib yung lugar na yun, baka wala na kami mabilihan pagdating doon. So yung Bulinaw Falls 2 pala yung pupuntahan namin ngayon. Actually may iba't ibang falls ang Bulinaw. May falls 1, 2, and 3 and meron ding mga spring. Napunta na namin last time yung Bulinaw Falls 3 kaya itatry naman namin yung sa 2. Kung pupunta kayo dito sa Anda guys, try nyo na rin pumunta sa mga falls sa Bulinaw kasi malapit lang naman siya. Mga 20 to 30 minutes trip siguro. Nabili na namin yung mga kailangan namin sa public market ng Anda. Bali maghahanap na lang kami ng chicken chooks to go para yun na lang ulamin namin. Sayang guys, wala pa daw lutong chicken. Mga almost 1 hour pa daw bago maluto yung mga tinda nilang chicken. Sayang naman. So tuloy na kami sa aming biyahe dahil malapit lang naman. And excited na kami mag-swimming kasi iba talaga yung tubig sa falls at sa ilog. Sobrang lamig and napaka-relaxing. After nitong tulay guys ay makakalabas na tayo ng Anda and highway na papuntang Bulinaw Falls. Nakarating na nga pala tayo dito sa tourism checkpoint nila guys. Dito tayo magre-register and magbabayad ng environmental fee natin. And kukuha na din pala kami ng tour guide kasi tuturo niya yung daan papunta dun sa part na hindi ka na maglalakad para hindi na hassle. Diretso na yun sa may mismong falls. May mapagpaparkan doon and pwede mo nang iwan yung sasakyan doon. Pero ulit yung explanation. Joke. 600 to 700. Okay na? Thank you kaya. Salamat po. Ay, yung buko ko. Buko mo, wala ka namang buko. So yan guys. Hello, welcome to our vlog. May discount tayo. Libre ang buntis. Senior, senior ako. Mukha nga lang senior. Wala na ko PWD. Pag PWD ka, ganon kamay ka. Paano pag PWD ka? Ano gawin mo? Akin na ba? Akin na video. Wait lang. Paano ka gano'n pag PWD ka?
Di yung kapanlipaniwalaan ng PWD ah. Yung kapanlipaniwalaan ng PWD. Yung ano, talagang disabled talaga. Paano? Yung paglalakad mo, paano ka gaga? Eto, libre na kasi may baby na sa... Ah! Wala na po kaming barya. Wala po kaming barya. Stabilizer. Papasok ka tapos ano, magtatanong ka. Stabilizer. Paano? Dahil ka mo. Ayan. Sa daguman ako, agapin mo. Ulitin mo, Bes. Gusto ko yun, Bes. Ulitin mo, Bes. Alam po. Pupuntahan na ako. Tapos yung kaya magtatanong. Ay, Ito na si Mang Kapweng. Saan magpunta? Mangkepweng. Mulinaw. Mulinaw mo. Let's go. Let na let oh. Hindi na siguro sir. Tingnan na lang namin yung ano. Ayan, papunta na kami ngayon sa Bulinaw Falls 2. Kumuha na din kami ng tour guide. Siya yung nag-lead ng way papunta dun sa bagong daan para diretso na yung sasakyan namin dun sa may parking sa baba. And para di na kami mahirapan maglakad papunta dun sa mismong falls. At mas mapapadali yung pagbuhat namin ng aming mga dala gaya ng mga upuan, table, and mga baon. Di na kami mahirapan kasi malapit na lang yung lalakarin namin. Ang Bulinaw ay isa sa bayan sa Pangasinan na nagtataglay ng napakagandang falls. And iba't ibang klase, tsura, luwang, taas, laki. Kaya pag papasyal kayo dito sa Pangasinan, dito sa Bulinaw, huwag niyong palalampasin ang mga falls dito guys kasi sobrang kaganda talaga. Feeling ko bagong gawa lang tong daan na to kasi parang may natabas na maliit na bundok kanina, and nung dumaan kasi kami dito dati papuntang Bulinaw Falls 3 ay ibang way yung dinaanan namin, and sa bandang taas yun. Nung papunta na kami sa may falls, medyo malayo pa yung nilakad namin, pababang hagdan pa yun, kaya medyo mahirap din. At least ngayon direkto na kami dun sa may mismong falls sa may babaan, kaya mas mapapadali yung pagpunta namin dun sa exact falls. So ayun guys, malapit na tayong makarating. Konting push na lang and makakaligo na tayo sa napakalamig na tubig at makakatalon din. Excited na kami. Kaya let's go! Finally, nakarating na din tayo. Mula dito matatanaw mo na yung falls. Merong kubo. Dito siguro magre-register and may mga cottages, iba-ibang sizes. Saan ganda guys? Check natin mamaya. So, dito pala magre-register guys kay kuya. Pag maliligo ka daw sa falls, mandatory na kumuha na din ng life jacket. Pero yung life jacket guys, kasama na dun sa entrance fee na babayaran nyo. Mandatory nga pala yung pagsuot ng life vest dito guys, lalo na pag maliligo na kayo sa falls. For safety purposes na rin, required ng municipal ng lahat ng owner or nagmamanage dito sa place na i-require ang mga bisita na mandatory magsuot ng life vest pag maliligo sa falls. Kaya yun guys, sabi ni kuya, free na daw yung cottage namin kasi may dala naman kaming table, doon na lang kami kakain. Hanap lang kami ng spot, then pahinga saglit, kain, then swimming na. Habang maraw pa guys ay magpapalipad muna ako ng drone.
I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Though I fought with my claws and teeth. Though I elbowed Grabe guys, sobrang ganda. Parang dati lang, pangarap ko lang pumunta sa mga ganitong lugar. Ngayon, nakarating na ako and yan, nasa harapan ko na. Grabe, ang ganda panoorin ng pagbagsak ng tubig mula dun sa falls. Sobrang linaw niya guys, yung tunog niya. Grabe, sarap pakinggan. Sabayan mo pa ng mga kunin ng ibon sa paligid. Solid. Tas isa pang napansin ko guys, sobrang linis niya. Wala kang makikitang mga basura, mga plastic na nagkalat sa paligid. Gusto ko lang i-comment yung mga nagmamanage dito, mga nagbabantay. Kasi na-maintain nila yung kalinisan ng paligid and ng lugar. Kudos sa inyo and sa municipal ng Bulinaw for maintaining yung ganda and kalinisan nitong mga falls natin dito sa Bulinaw. And additional lang sa mga kagaya nating traveler, mga turista, mga bumibisita, kapag pupunta tayo sa isang lugar, kung ano man yung natatnan natin na yung kalinisan ng isang spot, place, pag-aalis tayo, dapat lahat ng basura natin, mga kalat, ay isama natin pa uwi or i-dispose natin ng maayos para naman ma-maintain natin yung kagandahan ng kapaligiran. And ma-experience pa ng mga tao na hindi pa nakapasyal dito and soon makakarating din sila and maabutan nilang malinis yung paligid. leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. I'm coming home. So guys, kakain muna kami ng lunch. Kasi, anong oras na ba? Anong oras na ba? 12:55 na. Let's eat. Lord, gusto ko pong magpasalamat sa araw na to na ibigay niyo sa amin at nakapag rides ulit kami. Naway, bless niyo po itong food na kakainin namin na magbigay ng lakas ng katawan and healthy na pangangatawan. Yun lang Lord, maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillars to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Eh, loving on me. Maybe you won't
So, ayun, nakakain na kami. Pupunta naman kami din sa part na medyo walang agos. Stable yung tubig, pero medyo malalim siya. So, kailangan pa rin natin magsunod. Kasi required talaga siya. Huling babad na to kasi baka after dito pumunta kami ng Patar Beach. So, yeah. Around all these people trying to be someone better than you and I. Posing for pictures, but Medyo masasakit yung bato. can we just leave them all? Kaya kailangan mo mag-sleeper. Medyo matatalas yung bato niya, guys. So, huling babad na namin guys. Oh, ingat kami, madulas. And sometimes I pretend I'm just above it all. Dandan. But I want you lying next to me. Ngayon lang siya nagpapaalala sa akin kasi may Oo. Body too, yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying, Saan na yung dalawa? yeah, I want your body, body, your body too, Dito na. yeah, body too. Yun no, yung maganda oh. Oh, doon tayo. Bilis. Dito na, sa baba. Yeah. Ah. Kapit ka dito, para bilis. Breathe, breathe. Nandito na tayo. Ang ng water. So fresh. Sarap magbabad. Let's go! Medyo malalim. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best for you. I know that you are having trouble believing right now that everything is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what is best for you.
So guys, nagpa-pack up na pala kami. And, ayan, inabot na kami ng hapon. Sobrang ganda kasi magbabad. Dami naming nagawa. Naglangoy-langoy, tumalon-talon kahit saan. And kung ano-ano pa. Hindi namin namalayan yung oras. Hapon na pala. And dadaan pa kasi kami ng Bulinaw Lighthouse at sa Patarward Sand. Kaya kailangan natin namin umalis. Grabe guys, sobrang solid dito. Sobrang sulit. Hindi ka magsasawang magbabad. Kaya visit nyo na sila dito guys sa Bulinaw Falls 2. Papunta na pala kami guys sa may Bulinaw Lighthouse and sa Patarward Sand. Kaso nung pagdating namin sa Bulinaw Lighthouse ay sarado pala siya. Eh sayang naman, magpapalipad na lang ako ng drone para at least may footage tayo. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.